episode ini ya. By the way, this is the last okay guys, this video is about starter motor. So by the way, this is the last component parts under starting motor, starting system rather. So this is the starter motor assembly. So what is starter motor guys? So starter motor, siya ang electrical device used to rotate or to crank an internal combustion engine so as to initiate the engine's operation under its own power. So siya ang mag-initial para mo andar ang ato ang mga makina. So there are two starter. So kaning duha guys nay something difference because this one we call this gear reduction starter motor. So makita ninyo ni, so ako ni ipakita sa inyo ang anong gitawag siya gear reduction starter motor. Then kani siya guys mo ni siya ang conventional starter motor or ang atong gitawag bali direct drive starter motor. So makita ninyo ang comparison. So guys, first basic lang nato ni siya about sa starter. So this one starter guys is we call this gear reduction starter motor. So makita nyo guys ang comparison niya. So makita nyo na gear. So itawag siya gear reduction starter motor guys kay nagamit siya og mga gear used to reduce the speed of the higher electric motor. Kani siya iyang i-reduce ang higher speed sa electric motor in order to extract more torque at the flywheel. So more power o torque ang iyahang ihatag dito sa ato ang flywheel or flywheel at the same time ring gear of the flywheel para sa initial combustion. So ang difference ani guys is lighter ni siya na starter motor assembly. Then second is yang increase ang cranking torque o ang power. So muni siya ay advantage sa ito ang gear reduction type. So makita nyo guys, so may gear siya. Then kani siya guys isa muni siya nga ito ang gitawag o direct drive starter motor o sa gitawag pa conventional type. So gitawag siya direct drive starter motor kay kung makita na to guys is ang iyahang armature direct itself sa ito ang drive pinion gear. So before nato ni disassemble guys, so ako lang ihatag na this connection or this wire is muni siya ang terminal C. Okay, terminal C of the starter solenoid. So mugin siya ang pinaka main na connection from the battery to the terminal 30 to the terminal C. Manunin siya ang padung sa ito ang starter motor, padung sa ito ang armature. So makita niyo guys, so ako ipakita bali ang ilaw. Kita niyo guys kini siya. So a series of servicing guys after sa ato ang tutorial para at least na may idea how to perform o service. Very simple
servicing of starter motor. So for this time, ato lang ihatag ang simple knowledge about starter motor. So muna siya guys, ang ato ang starter solenoid. So muna siya guys ang internal sa ato ang starter motor. So guys, muna siya ang drive pinion gear. So muna siya ang drive pinion gear. So I repeat, this is a conventional or direct drive starter motor. So makita ninyo, diretso siya i-drive ang pinion gear padung sa ato ang flywheel. So this one is the Bindex drive. So matawag siya overrunning clutch. Kaya makita nyo guys, once i-pull, mupull ni siya, i-pull ni siya ang plunger. So nai-lever na to sa ato ang plunger. So ato ning iyan ning i-push. So mo ni siya ang tawag na to Bindex drive. So para pag engage and disengage sa ato ang starter motor dito sa mismo sa flywheel. Ana ra siya guys. So this is the armature assembly. So ani guys, muni siya ang commutator. Commutator, muni siya ang matawag na to, this part is muni matawag na to nig segment. So muni siya guys ang contact diri sa ato ang mismo sa ato ang carbon brush kini siya guys. So kini siya guys, muni siya ang terminal C. So muni ang positive dito sa ato ang coil padong diri siya guys sa ato ang carbon brush. So but ani, so nay upat kar carbon brush. So ang duha is connected with this terminal C. Then other two carbon brush diri is naka body ground. So once mag-supply og positive ning terminal 30 padung sa terminal C. So ang tendency is ma-energize ang starter motor to spin. So pag-spin niya guys, with the help of this magnetic starter solenoid, so mag-create siya magnet. So iyang i-pull, then iyang i-push ni siya ning Bindex drive. So Bindex drive i-miss niya ni siya kani dito sa atong flywheel na siya. So ana ra ang principle niya guys sa ato ang starter motor. Then the other one na to guys is kaning gear reduction type. So makita sa ninyo guys kini siya. So ato lang i-open para at least na may initial. So ato running itakol next video i-upload na to, which is under servicing. So more on service technique, unsaon na to pag service. But for this time, a little simple or basic knowledge about starter motor. So I repeat, this is gear reduction type starter motor, more powerful, lighter siya compare sa ato ang other type of starter motor. Then makita nyo guys, tako ang iyahang solenoid. So muna siya guys, muna siya ang gear reduction type. So, makita ninyo, muna siya ang itong plunger contact disc na ito kani siya. Kita nyo guys kana. So once kani siya guys, kani siya once
mag-create ni siya og contact o kini siya. Once naan siya nakaposisyon diri, meaning kaning gikan sa battery, so iyang i hatag ang voltage o current padung diri ah, just to spin this starter motor. So mo ni trabaho sa ato ang plunger na to, sa ato ang starter solenoid padung diri sa starter motor. Pakita na nato mo ni siya ang motor, starter motor sa ato ang gear reduction type. So makita nyo guys na gear kana. More videos about servicing para makita nyo guys sa mag kung saan pag-perform og service. So muna siya ang motor mismo. Yan siya. Muna siya ang motor, starter motor itself sa ito ang starter motor. Kini siya guys. Kita ninyo this wire connected ni siya with this connection. Kini siya guys. Kani. So makita ninyo kini siya na connection diretso ni siya gikan diri sa tuang coil, field coil, padung ni siya diri. Take note, wala siya ay contact with this particular housing. So, na siya ay insulator. So, take note mo ni siya ang gikandri. Positive. Kini siya. Nag-atbang din. Kini siya, guys. So, na siya ay tawag contact with this ground. Na ground, bali. Naka-attach siya sa ground ang isa ka-carbon brush. Kini siya. So once mag-supply, masupplyan ni siya positive, then kani siyang housing na kabadi ground. So automatic na-energize siya, sumurutit ni siya. Kani siya armature mismo. So diri siya mag contact ang ato ang carbon brush sa commutator. Kani siya segment niya. So mo ni siya ang mga segment niya. Segment. So dapat na siya maklininingan. So after this mga coming videos about servicing, makita rin ninyo guys kung saan na ito pag service, din saan na ito pag apply o mga technique how to diagnose. Medyo defective bearing na siya. So ana ra siguro guys, I repeat, this is about starter motor. So ako lagi pakita ang mga basic parts at same time connection especially sa starter motor. So no other, once malibog mo guys this wire, connect ni nato sa terminal C. So walay lain guys, kung makita ta this connection terminal C, kung ato tanawon walay lain nga na siya ay connection pa doon sa ilawom. So bolt, makita na to ang duha ka bolt kini siya. So walay lain nga na gani siya ay wire connected diri sa internal niya, pasabot kini siya ang dapat na to i-connect din kini siya ang kanina solenoid. So no other nga may wire sumuna ang terminal C. Pag wala siya ay connection o naka-attach diri na wire o coil, so terminal 30 kani siya is terminal C. Kaya makita nyo na ay isa ka coil mo ni siya ang katong gitawag nato na hold in coil. So para dili ta malibog, a little idea na pag once mag-assemble ta, no other nga na ay makita ninyo kani siya na siya connection diri sa internal sa
starter solenoid. Like for example, gani pong isa. This one is terminal 50. So asa na to ni attach? So no other kani siya. Kita ninyo na siya ay plate na naka-connect diri ah. So mo ni siya i-connect na to dili pwede diri. So ang kani siya is from the battery cable o connection dapat diri dili diri. So ang kani diri ah. So at least nakita ninyo ang basic about sa starter motor. So guys, a little troubleshooting o service. So once this is not safe but in time na emergency. So this one kini siya from the battery din kani para sa ato ang starter motor terminal C. So once magpa-start ah, so kani akong gamiton para at least makita ninyo. So additional na siya. So kani siya kani guys, sometimes na yung mga technique not safe but in case emergency pwede na to himoon. So kanira siya guys to start in case natay problema ang starter relay. So di man mo start, so pwede na to ni gitawag na to guys in case lang emergency direct na to. So kanira siya, so pwede na to ni tanggalon. So kanin terminal 50 at the same time terminal siya pwede na to na siya ano kanin terminal 50 pwede na to na i-direct diri sa 30. So magkuha ta og wire connected ani para diretso diri. So ana ra guys, ato ni siyang i-connect kaning terminal 50 diri sa 30. So ato ni supplyan, so automatic may energize ni siya. So buhaton na to ni during emergency o natay natay chance na pwede na to matagaan og initiative once dili mo start gamit ang atong ignition switch or ignition key. So pwede na to ni i-try. So once mag-diagnose po ta, i-try na to ni supply, make sure nga na supply ang 30. Pag ato ni supply ang 50, so meaning pag mo start ang motor, ay starter motor, meaning okay, dili daot ang ato ang motor kundi ang ato ang starting system wiring, kung baga move function siya kung ato siyang i-direct bali kaning 50 ato supplyan. So make sure lang na ni supply para iyang i-connect po diri sa C para mo spinning atong starter motor. By the way guys, I repeat a little more ideas especially servicing atong i-upload after sa atong mga tutorial para at least very clearly makuha ginyo about sa basic connection, basic servicing, at the same time technique about starter motor. So guys, thank you for watching my video once again. Last component parts of our video under sa starting system. So by next video, so lain na system ang atong itouch o itakol. So I hope you will subscribe para at least manotify mo at the same time this YouTube channel Tat General Services. Dari nyo na ma-experience guys ang step by step na tutorial na makita ninyo mas the best na inyong ma-adapt or ma-sabtan ang mga tutorial na to kay step by step ang ato ang way of tutorial para at least before tamo proceed, so nanatay knowledge with this system. So I repeat, thank you for watching my video. Don't miss to subscribe para manotify mo. So good luck, God bless, and thank you.